Tiran mo ko ng isa dito kay Birman. Marami na lang. Ay, marami dito. Ang pahingin na dyan is iWord na. Dito na. Ate, may mga bili na sigada? Ay, I'm sorry sa oo, nakalimutan ko. Kaya ako nag-scramble egg. Wala na, inubos ang... Ay, sabi mo na ano, mag-scramble egg. Sinabi mo ba? Wala, busy. Nandun pa sa loob. Ito na, nagugutom na ako kanina pa eh. Ay, hilaw pa eh. Ha? I don't like that. Not really, but Parang ano lang. pinkish. Ayoko Uy, ng, akin na nga lang yung kutsilyo mo at wala na tayong kutsilyo. ayoko ng pinkish. Ibigay natin sa amo natin. Ay, ito na nakakainin. Oh, sige, hugasan mo. Ito baka ito initin mo na lang. Naku, ano mo nga, i-on mo yung pagtutungan ko sigada ng itlog. Ano, Inupakan nila yung itlog. Ako na po eh. Sabagay, gusto nila ng itlog eh. Eh kasi itlog, hamburger, oh. Kaya nga. Wala na, inubos mo. I-on mo na lang yung pagtutungan ko sigada. Hi sis girly, how are you? Dami sa nanonood sa akin kanina. Ano? Tatlo. Nagda-live ako. I'm sabay-sabay so. Ito nga ko si Jara. Special lang para sa kanya. Kano magprito kay Gada? Kasi Kain na ako, ah. sila. Ano na ba? Ano ko na yan? Buti na lang, marami na tayong kawali ngayon, no? Oo. Pwede na tayo magsabay-sabay na Dapat pala bumili pa tayo. hindi nagugas. Hindi ba content? Asan yung amo natin? Ba't nawawala? I don't know. Magkasama silang dalawa? Wala sa castle nila. Ako pag dinin ko nasa Praxo. Ang daming ano ngayon, eto sa Pilipinas. Si ano naman, to naman si Bato. Sungaling minsan eh. Nagwala. May nagtanong sa kanya. Pardon. Sir, bakit po kayo ngayon pumasok? Kain. Sabi ba naman, pag pumasok ako, naghahanap kayo. Pag hindi. Sabi ko, nakasampupak ka na to ah.
May drama si Robin Padilla at saka si Kiko. Ang drama. Mga ang trending ngayon sa Pilipinas. Ay, nako. Panoorin ko. Sige nga. Ba't lang hanapin ko nga eh. Paano ba yun? Ano ba yun? Ito kasi siya eh. Wait. Panoorin natin ang mga kaganapan ngayon sa Pilipinas. Virgilin. Si Virgil. Hindi, si ano. Pa sila tapos mag ano, may meeting sila. Virgilin. Virgilin. Hinay-hinay pain po. Subuan kita, gusto mo? Yun na yan. Ngayon ko kilala ko. Ano ang pangalan? Nakita ko pa lang kanina. Wala na. Ayun. Virgilin Cares. Virgilin Cares. Di ba kasunod na? Ah, wala. Hindi ko na siya mahanap yung pangalan. Ayaw ko na sunod sa akin. Gusto ko ano. Akin. Sunog na yung ano. Parang may amoy kuryente. Naamoy mo yun? Wala naman. Anong kuryente yung wala naman? Okay. Kasi hindi ka nag-on ng ano, kaya amoy mo siguro yung ano. Lamon kong lamon, hinay-hinay lang. Hindi ko mahanap yung pangalan niya. Sino ba? Hindi yung nagla-live na pinapanood niya ngayon. Kasi, Ay, bilis hanapin mo. Ano ba pangalan niya? ako na nga makahanap. Ano nangyayari ngayon sa ano? Wala. Kawawa lang yung mga tao sa Pilipinas. Diyos ko, buti na lang yung pamilya natin, nandito tayo. Eh, paano yung mga walang pamilya sa ibang bansa? 2.0. Saan ba yun? Hindi ko na mahanap ang kanyang. Ayun. Hello guys! Hello guys! Saan ba yun? Live ba yun? Live? Kawawa ang Pilipinas. Ibebenta. Hindi ko na makita. Toto. Ay, doon lang niya nilagay sa My Day. Sabi yung pangalan niya. Hindi kasi dapat din sa ano. Rapitol po yan, di ba? Yun po yung ano ko. Kaya po talaga ako umalis na love team. Tapos pipilit po ako niya ni Kuya Bal na i-love team po ulit doon. Ayaw po niyang mawala po yung Sino po si Kuya Bal? sponsor ko tapos viewers po niya. Yun po yung sinasabi sa akin. Tsaka yung mga nagbablog, sayang ano, yung mga nagbablog daw po. Yung mga vlogger po na natutulungan ko at beneficiary pa po nila. Yun po yung dahilan. Okay. Kaya po alam niya na nababastos na po ako ng pamangkin niya. So, yun po talaga ang dahilan ng pagpatol ko rin. Ibang usapan din yan, Jancy, and you have every right na magreklamo niyan. Pero, Jancy, kay Sir Val, bago po natin tapusin ito. Yun nga po.
Nanonood tayo ng rapid tulpo na nangyari ngayon sa Pinas. Diyos ko. Loko ko sa mga vlogger sikat. Sino yun? Ano pangalan yun? Live ba yun? Nahanap ko, hindi ko mahanap. Baka ngayon no. Kanina pa ba yun? Anong pangalan nga? Wala eh, hindi ko makita. Nawiwindang ako ngayon sa Pilipinas. Baka ito na. Diyos ko, nakakaloka. Yung bahay po, alagaan. Wait lang. Ito sa medium extra. Mas maganda ka pa sa umaga. Ganyan. Tumutulong. Lucky choose sa'yo, kapatid. Hindi, ano ang pangalan? Mrs. ano? Nasa Tolpo ba yun? Hindi siya flood control project. Pero milyon pa rin. Maraming salamat. Medical check-up niya na Hindi ko mahanap. Ano, parang nakukulangan pa ako sa oras ko sa henerasyon natin ngayon. Hindi nila Si Kalingap Vlogger. Yung bracelet ko na Damascus, pinilit niyang tinanggal rin. pati Bakit yung daw? hikaw. Para Kalingap Vlogger. Gusto mong gulay? No. Di ba nasa Tolpo yun? Anong segment? Ano mo, ipasa mo nga sa akin sa sis girl, ipasa mo nga sa akin sa Facebook, please. Ate, sarado mo ngayon, ate. Huwag ako mapanood. Hindi ko mahanap eh. po. O ayan o, nakikita natin ngayon. Uy, ang kakapal nito ha. Ang mahal pa. And it's true. Waging-wagi ang Hindi ko 105.9. mahanap. Ngayon ba yan o yung Ano sa 12? amin? Kayo ang mape-penalty. Opo. Ako. Actually, ma'am, nandun ako nung isang araw. Kausap ko si Ma'am Beth. Kausap ko siya. Nagmakawa ko sa kanya, ma'am. Oy, Actually po, ma'am, sabi ko sa kanya, Sumagot may ka na plano dito. po ang Ano ba yan? sa message ni G. Ano ba yan? Hindi nagbabasa. Sa August 23. Hindi ko pa alam. Nasa bakasyon kami yan. Ay, nasa bakasyon kayo. ang mga tropa na magreklamo po. Kasama Oo, na yun po. yung sabi ko. Para po Mabakasyon maiwasan ako natin nun. po yung ganyan, bigyan nyo naman po kami ng cash advance. Nagugutom na po kami. Ano daw? O, totoo po yun, Kuya Bal. Ayun, ayan pala siya. Sino naman? Ayan, ay pala. Eh, siguro Talaga kung siya. natin pahabain. Kasi they will have Ay, Ayan pala. palibhas ay siyempre sanay sa, kumbaga sa may konting pagkapilyo. Sino yan? Kinakontent si it's yung pinsan ni Kalinga Prab okay. na ito raw may nangyari kaya mga kwento-kwento lang. Nagalit si Kalinga Prab, tinanggal si Dr. Love as Kalinga charity partner. Ngayon si Dianse, pumani kay Dr. Love kasi Ano yan? siyang scouter parang naawa siguro. Okay. Ngayon, nung tinanggal si Dr. Love, yun nga po, bali, nagbuo ng another team, Team Guapa, which is si Dianse doon ang pinaka-content nila. Kaya, yun, nagkagulo. Ang sarap ng pupak. Yan ba yung kay Actually po, yung DJ Ka? Kara? malaman din ng Sino magulang yan? nila. Si DJ about Kara doon sa natanggal babae. siya sa station eh. Kasi ang sponsor doon, Hindi attorney, ko alam. from the sponsor, 1.5 Yan nga na yung trending nga ni. Tapos may isa pa, yung kay Kay Kalinga Prab. Kiko at saka kay Robin. 2.2. So yung sponsor na yon specific yan sinabi na itong bahay na ito kay Viancy. Kalinga po yun. Okay. Kalinga sponsors. Sino ba si Bal Matubang? Talagang sponsor namin yun. Ano yung Nagkataon foundation? lang na si Biancy ang beneficiaries namin. Okay. Tapos yung sa akin po, 400,000. Galing yung pera from Kalinga Prab kasi monthly po. Pero yung, so kunwari, di ba, alam ng Kalingap napupunta yun kay Viancy. Specific yun para kay Viancy. Oo po, itutuloy ko lang po. Bali yung 400,000 galing kay Kalinga Prab. Yung bigay sa akin every month, 20,000. Niligay ko doon.
Alam nila kasi merong house blessing. Mm. May certificate. Ang nakalagay sa certificate, yung bahay po alagaan. Yung kay Robin, Yung bahay Sis po Girlie, alagaan. tsaka yung kay Kiko. Wag, Sige. Pero hindi po nakalagay sa pangalan. Kanino po nakapangalan yung bahay? sa kanila po nakapangalan. Okay. Kung nakapangalan sa kanila, then for all intents and purposes, yung transfer certificate of title na sinasabi, Opo. oo, sa kanila na talaga yan. Wala pwedeng magkuha. Kahit ako, hindi ako pwedeng kumuha kasi Yes. Oo, sa kanila na ganun yun. yan. Sandali, nasa linya rin natin Yes, yata, okay. ano, on video call sa atin, si Viance, Opo. at ang nanay niya, naka-video call sa atin. Nakauwi Kaya na sa sila ng Camarines. situation na yan. Ah, para kayo na. Okay Kinu- po. Magandang hapon, Siya to. Jancy and Ma'am Hansel. Hindi ko nga ni, titingnan ko nga ni kung anong Hello po. trending Ma'am, nga ni. Nakamute po Nakamute, ata kayo, Ma'am nakamute. Jancy. Oo. Hello ayan, ayan. Okay na po. Oo. Okay. So ito, Viancy, kasi nandito ka naman sa studio last week ba ito, Shari, or a couple of Apo. weeks ago? Oo. Last. Ngayon naman ay nandito si Sir Val para rin na marinig natin ang panig nila. Pero dito, klarong-klaro naman na yung mga transaksyon, above board, legitimate, may kinita, meron rin namang appropriate na compensation natin tawagin na nakarating kay Viancy. Tama? Tama ba, Viancy? Ano po? Meron kayong, may mga natanggap ka rin. May bayad, may pera. Tama ba? May, ano pa ngayon, sir? May tricycle. Bonus lang Opo, po. sa sponsor po galing. Okay, sa sponsor. Okay. So, ngayon, ang kailangan lang naman natin ngayon, sir, is tapusin na no, yung paggamit kay Viancy as content. Tama ba? Erase po. Opo, Oo. erase po lahat ng vlog. I-take down po yung lahat ng vlog po sa akin. Yun lang po yung gusto ko po. Okay. So, yun yung sinabihan niyo, sir, na okay, wala namang problema nung kausap kayo the last time. Pwede tunay magsalita. Sige. So, ang kanilang i-take down lahat ng video. Tulad na sinabi ko sa inyo, mga attorney, lahat ng vlogs, bayad sila. Mhm. Ibig sabihin po, lahat ng content ay pag-ari ng kalingap. Pwede po, Ano po? attorney? Pwede po magsalita. Tapos, Sandali lang yung dyan siya. sabi niya, Bigyan lang muna natin siya ng Sponsor pagkakataon. po. Mhm. Yung scooter galing sa akin, yung pera ko yun. Yung tricycle, gustong kunin ng sponsor, kasi aming sponsor yun. Ayaw, sabi ko, wag nang kunin, pati bahay. Ganun po yun. Okay. Wow. Hindi nga May naman nag-sponsor pwede kasi ng bahay? nabigyan Opo. na eh. Wow naman. Nakatiwas Wala sa po lang kanila. akong history po na ako'y nagbabawi ng gamit na binibigay. Okay. So, in other words, there is now an issue on ownership of content. Tama ba ako, Shari? The ownership of the content. So, ngayon, sir, ang sinasabi niyo is hindi ninyo ibababa. Ano alin po? Hindi ninyo tatanggalin yung content. Wala akong content sa kanya. Wala? Okay. So, Ano anong content? content? Kay Kalingap Prab. Oh, wala akong content sa kanya. Paano Wala yung ka- mga reactors po, diba? Opo, tapos yung kinontent niyo po, Kuya Val, na yung sa Marimar po na sinabi niyo na Marimar, ginawa niyo po akong Marimar. Ginawa po siyang Marimar ng ano, ginawa mo Marimar. po ng pelikula, si Beyonce, doon ka po nag-viral, di ba? Parang ginawa mo siyang ano sa dagat, pinaano-ano mo siya. Ano po yun, hindi po yun content? Wait lang po. Ano po ang tingin niyo sa nakularpuan? Okay. So, there are other videos, apparently. Last 1 year ago, Okay. sabi ko, Biancy, maglakad ka sa dagat. Mm. Bibidyo kita. Mm. 30 minutes. Mm. Ang views ay 60,000 views. Mm. Sa pera attorney, baka mga 10 lang yun. Diba po Kuya Val, kaya niyo po yung pinagawa sa akin para po bigyan niyo po ako ng sabi niyo pong motor. Yun na po yun po yung sinasabi niyo na binili niyo po na yung pera niyo. Pero ginamit niyo po ako pa din na content. Yun po yun. So, Yun po yung pera in binili exchange niyo for po. that content, Yung may kinita motor. niyo po doon sa content po na So bakit niya ipapababa? Ang Attorney, May bayad naman pala. yung content Wala nga na daw siyang utang. naglakad lang Wala sa utang daw. dagat. Ano po? Saludos 30 minutes desde vlog. Panama. Ano yan? Kumita ko doon mga 8,000 lang. Okay. Ano, sabi ko, Biancy, bibigyan kita ng motor. Bigyan mo motor. Oh. Ngayon, bakit nagreklamo yung papa niya na nainitan daw? Ay, totoo naman po kasi Kuya Bal, di ba? Kasi, nainita naman, maano nga Sarap po daw sa doon eh, bunutan. madikya nga po doon kahit na ano kasi, Naglakad sa lang utang na loob po namin sa inyo. Sa utang na loob po namin sa inyo, Kuya Bal, kasi sinasabihan niyo po kami walang utang na loob. Yung utang na loob po namin sa inyo,
Hindi yan po, pumapayag po kami kahit anong sabihin ninyo, di ba? Kahit ano pong sabihin ninyo sa amin. Kasi may utang na loob po, malaki ang utang na loob po namin sa inyo. Attorney, sino may sabi na ako yung nagsabing utang na loob? Pagkitanong sa kanila. Wala naman Meron po kami mga ebidensya po. Ilabas niyo para malaman ko. Halos kada live po niya, yung pinapalayas niya po kami dito. Lumayas kayong mga mag-asawa kayo. Lumayas kayo, dalahin mo yan mga ano mo. Iwan ninyo yung beneficiary dito sa bahay. Bakit ko iiwan yung anak ko? Aalisan mo ko ng karapatan sa anak ko. Okay. Magulang ako. Kahit patinulungan ninyo kami, kahit mahirap kami, hindi mo ko pwedeng ganyanin. Kasi anak ko yan. Attorney, Wala kang karapatan na alisan ako ng karapatan sa anak ko. Bakit iiwan ko yung anak ko? Okay. Narinig. i-review yung video. Ang gugustuhan lang naman po kasi I-review ang video. family ko po, Ano po? lang po. Para mas malinaw. Sobrang Kung sinabi ko yun. kaming pinahiya sa lahat ng tao. Sige, Ma'am Hansel at saka Viancy, oo, naiintindihan natin lalo na si Ma'am Hansel bilang isang ina, no? Pero ito po, nandito rin tayo para ilagay rin lang sa lugar kasi may proseso po ito. Kaya ako nagtanong. So ang issue ngayon is ownership of content. Tama po. Kasi hindi rin po yan, kumbaga po, hindi rin po yan na basta-basta mapapababa o actually may experience tayo dyan siya, di ba? Kailangan may kaso, kailangan may pruweba, sino ba ang may control and ownership over certain content, meron bang consent, at saka meron bang proper remuneration. Yan po, lahat yun Kinita niya kailangan 8,000. po Binigyan makitahan ka ng ng motor, ebidensya oh. at dokumento. No? So, Kada content kang may bayad, binabayaran naman siya. Tapos, uma-agree naman siya eh. binibigyan rin natin ng pagkakataon. Attorney, Sige po. ito yan, bakit sila ay parang naging ganun? Kasi mayroong mga Gusto niya daw i-take down yung video. Eh, hindi naman ngayon niya pag-aari. Kasi Eh, bayad siya, bakit niya papatay bayad daw? nga siya. Piso, Eh, sunga-sunga din tong babaeng to. Talks, Kapiso Mix TV, Eric Lanado ng San Vicente Santo Tomas, Batangas. Minsan yan din ang hirap sa mga babae. Everything, araw-araw, attorney yung putit niya, kalinga pro paninira. Nag-i-inert Sila siya. nagbigay ng support, parang, 30,000. sige kuya. Tapos si Judas, Papansin. Kuya Bahal, Sige. wait lang po. Nasaan po ang ebidensya nyo na attorney, totoo po yung sinasabi niyo? yung Wala na po kaming kontak sa mga taong hindi po namin po kilala, ano yun, ma'am. dorm, Grabe po sila, Yung mga kondo. husga. Napapanood lang po sponsor by namin. Jules Salcido. Kayo po kasi Kuya Bahal, Anti-Kalig. Alam mo, Nay. niyo po yung charity Okay. para So, po ano. Magkaaway po kasi sila, ma'am, kaya kami din. At kayo na iipi. O sige, ganito. Ano po ba yung dahilan kung bakit po ako nagpatulfo? Ay, Okay. Ano po ba yung dahilan? kakalugulat ka naman. Nakalimutan ko bumili ako ng pera. Ngayon ka na. Ano yun? Dapat yung tubig. Okay, Ba pwede yung naman. dahilan? Pwede naman. Oo nga eh, wala So, siyang ang utang na pinakadali loob ang dyan babae sa niya. pagpapatulfo ni Viancy is para Tama niya ma-take ang down nga. bojo. Kasi Dapat. hindi ko na yung makakain. Opo, and nung una, attorney, parang tigilan na lang din siya ni Sir Val kasi after daw po niya umalis daw doon sa Sir Val, is panay post pa din daw po na sa Facebook ni Sir Val against At saka yung sa Dr. Love, sa Litsin. Actually, attorney, lahat ng putin ko nakabase doon sa mga reactor nila saka sa So mama niya. you are only reacting Yes. doon opo. sa mga At kay Kapiso, yung mga content niya, grabe yung paninira sa akin. okay. Yung Kapiso, house Kuya mayor Bahal, store kasi may sa Batangas, yun yun, number one yun. lang po kami para yun sa Ang problema. talgal naman ng babaeng to. Problema po nila. Siguro sa ngayon at this point, Iba po yun. Iba po yung problema ko sa problema po nila sa'yo, Kuya Bal. okay. Siguro at this point, both parties dapat ang tigil muna. Parang may moratorium tayo. Tumigil na ako, attorney, tumigil na ako tagal. Pinatigil ko po talaga si Dr. Love. Okay. Yan, very good. Okay. So kung tigil na, tigil din Salamat, tayo dito. opo. Kasi alam nyo, wala rin namang kahihinatnan kung patuloy yung ating eringan o yung pag-aano natin. Kasi lalo lang magliliyab eh. Mm. Diba? Sis, si Girlie, yung kay, kay Robin at saka kay Kiko, hanapin mo nga. Yung pamilya Please. namin sa buong mundo. Durog na po Pinhanap yung eh. anak ko. Halos pati Hanapin mo, mental Sis health niya po Girlie. naaawa na Pwede po kasi ako hindi po magreklamo sa kumakain. kanya, attorney. Saka gagawan Kasi po, Kuya Bal, makikimarites sa tayo sa ano mo po Pilipinas. sa Sige, anak ko. Ma'am Hansel. Pwede ako We magreklamo hear you, sa we kanya. hear you.
Sir, narinig nyo na naman po yung Opo. panig nila. Sige po. Yung pong bahay po nila, pinagawa namin, Mhm. nasira po ng bagyo yung buong. Nasira yung nasa bagyo at saka medyo may konting progress ko Pintero. Walang nagpagawa. Almost 1 year ata, ano. Pinagawa. Kay Robin Padilla tsaka yung kay Yung bubong Kiko nila, Panghilinan. yung room ni Nag-aabay Nancy yung at dalawa. CR. Nagkulang po ng dalawang sako ng simento. Ang sabi ni Hansel, ba't ko raw kinuha yung simento? Sabi naman ng Wala po kapintero, sinabi sa'yo paalam. na ba't kinuha mo ang semento? Ay, hindi mo po payabag yung pag-ano mo. Mhm. Aling, Wala pa akong kasi sinabi sa'yo, ba't kinuha mo yung nag-post ka semento? pa Wala sa pa akong Facebook, sinabi Facebook. sa'yo. Nag-comment ka mo sa live na isang may live. At saka alam mo po, Kuya Bal, Mm. Alam mo ikaw po kasi yung- mismo ang Siguro makakasagot itong yan babae kung na bakit to. ginamit niyo yung semento. Sikat na siya. Kaya Ginamit kasi ng Ano kapitero. po yung gamitin niyo? Kaya nga po pinagamit namin kasi wala pong... Tapos, wala- may sponsor na binanggit. Wala pong, Wala mang binigay yon. Sa akin na turno 180 binigay ko wala doon. po akong sinabi na Okay. ano. Ang sponsor 100 lang. Okay. So, siguro ito na naman, no? Kasi siya yan, he said, Kaya ganyan. Masyadong lalaki at Sandali, lalawak hanapin natin. yung, kumbaga, yung... Sino ba to? Hindi ko nga siya kilala eh. And I think Hazel kailangan at lang Beyonce. siya rin is siguro Hazel. latag, no? Opo. Magharap-harap, and then also may proseso na susundin. Kasi kahit naman na ipa-take down yan, I think even YouTube will require written documentation and proof, gano'n. So, actually, I think dahil nasa gitna ng tayo, itong ayokong tawagin na labanan eh, yung issue. Both sides both sides, meron kayong, may realidad, no? Na pinagtatanggol. Okay? At inilalaban. Parehong meron. Parehong may tama, pero pareho rin medyo may konting kulang at pagpapainit. Para po sa ating lahat, mga kalingap, mga kaibigan. Ito yung lumang bahay nila, Beyonce. Tabing dagat po sila. Ayan po. Ayan. Sabi nung tatay ni Beyonce, nung kami tayo nag-vlog, nung Janda po si Beyonce, naiinitan. Ako po, Arte-arte bilang niya. vlogger, Ito naiinitan pala din yung po bahay ako. nila, oh. Pero sa unang vlog ni Kalinga Prab, part 2. Si Beyonce po, nangunguha dyan ng pagkain, paghibas. Mga shield po para pang-ulam nila. Mainit din po yon. Matagal nagreklamo si Tatay Biran, papa ni Beyonce, na sa vlog na namin nainitan. Hapon po yon. Pati ako, nainitan din po. Ba't hindi siya nagreklamo agad? Ayan yung bahay. Ba't sa tulpo pa? Ito yung lumang bahay nila, mga kaibigan. No? Ito yung lumang bahay po nila. Oo. Ito po, nung sila nakalipat sa bagong bahay, tinanggal po nila ito. Tinanggal, nilagay sa baboy yung yero. Ang ginawa ko po, tawa ko sa nakatira dito, pinsan nila. Ayan, binili ko po, bumili ako ng yero. Yan po yung bahay nilang luma. Oh. Yan po. Yan, tabing dagat po yan. Yan, tara sa loob. Yan, Sabi yan, niya, ito po yung bahay po nila dati. Si Bal Santos pa siya. Nag-ano siya. Nagtutulong Ito po mga ang ganon. kalingap. Nakita ko sa inyo para malaman ninyo Siya. ng pakay namin sa kanilang buhay, pamilya po, bawat Pilipino naghihirap, ay tutulong lang po kami. Tutulong lang po sa abot ng aming makakaya. Oo. Yun ang aming pinakapakay sa lahat. Tutulong lang, babahayan. Okay, fine. Kung ano naman, Bakit pinatulpo ako? Anong nagawa kong kasalanan? kung nag-content siya, tinulungan naman siya. Anong Siyempre, kailangan reklamo din nila yun, di ba? Nabawiin ko raw yung bahay. Para may pang-suporta sila. Ang babae po namin ay kulang-kulang 400 na po. Wala akong pinawing bahay kahit isa. Saan galing yung salitang babawiin ko? Ang sabi ko lang sa vlog, si Beyonce ang beneficiary. Kung umalis yung ina sa Kalingap, di umalis sila. Di mo sila member. Sabi ko, kung umalis kayo sa Kalingap, di umalis kayo. Ganon. Ngayon, pag umalis kayo ng maayos. Umalis si Beyonce ng maayos, walang problema yan. Huwag lang kaming siraan. Yeah. Ano paggawa po? Kalingap Foundation. Sponsor ni Kalingap Prod, sponsor ko at ng ibang mga sponsors. May mga tumutulong din po from Kalingap sponsors. Kung umalis sila sa Kalingap, no problem. Huwag lang kaming siraan. Sabi, sinisiraan ako. Ang Kalingap, sinisiraan. Tara po sa ating pong bahay na pinagawa sa kanila, na Kalingap.
Tara po, doon sa bahay po na pinagawa namin. Para makita niyo po kung gaano kabuti ang kalingap. Mga kaibigan. Tingnan natin na yung sereno ng ano. May music po. Team Kalingap, ang programa ni Balsang Sumatubang ay abutin ang pamilyang namin. Napabahayan po natin. Yalo mo? Marami na pong nabahayan ang Team Kalingap. Sa loob ng maikling panahon, Kaartehan naman niya na initan. Nagmarimar. nasa Totoo, may point siya. 100 na po mahigit. Nakatala nga sila malapit sa dagat eh. Ate, hindi nga siya lumang. Hindi sila nainitan. Nabulibong mga nabigyan ng bigas. Bigas, ayuda at grocery. Nagkaroon ng mga tindahan. Mga feeding program po ginagawa po ng Team Kalingap sa panguna ni Val Santos Matubang. Tulong ka na nga eh. May mga scholars tayo, mga pinapaaral po. Mga pinapaaral po nating estudyante na walang kakayanan para mag-aaral. Ang pinay ng pansamantala. Yung Jeffrey, ang dahil sa binigyan, hindi na tumigil. Kundi tumulong lang. Parang ina mo. Kung tayo po'y mapahamak sa ating pagtulong, makulong, mapatay, so be it. Ang mahalaga po, may pamilyang nabago at natulungan. Ito yung bahay po na pinagawa natin. Yan, Bianse. My God! Yan. Nakita ko lang sa inyo. Ate, nainitan. Pero malaman niyo po na ang Kalingap hindi lamang basta vlog. Content. Kundi nagpapabahay po tayo. Yan po yung bahay po. Labiansi. Oh! Yan po. May tindahan pa po sila. Tindahan yan. At binigyan natin ng motor, tricycle. Yan. Kaarte. Hanap buhay po nila. May scooter pa po. Oo, anong problema May niya? scooter pa po, mga kaibigan. At binigay po sa kanila. Meron ka naman to. Yun. Yun ako mapasok sa loob. Yan o. Yan. Ito ate So, yung malaki tatay. pong bahayan. Umarte naman yan ng bonggang-bongga. Ano talaga Yan po yung bahay po na yan. Yung bahay nila dati kung pala ngayon. Bakit kailangan pang ang isang Val Santos Matubang ay patulpo? Ano pong reason? Bakit po kailangan ipatulpo ang isang Val Santos Matubang? Anong maraling na dahilan? Mga kalinga, wala kaming ibang layunin ay ang tumulong. Kung kami po ay Ang ganda ng bahay na Masakit sa pinagawa, inyo. ah. ba't hindi kami ang kinausap ninyo? Or idaan sa barangay? Bakit tulpo pa? Mga kaibigan, bakit tulpo pa po? Bakit Napabasikat. ay tulpo pa? Para dahil sumikat siya. Mansion po yan, oh.
May sponsor po, Ungrateful people, totoo. pero mas marami kami na ibigay dito. Kung sa pera po. Diyos ko, sa 60,000. Alam mo, siguro, 80,000 na pala ang kinita niya. Kalingap tinatry Prab, niya yun mas kasi malaki. para hihiwalay na siya, di ba? Kasi may bahay na sila. Bakit ka ano ba sa kay ano? 6 months na pagawa Kalingap niyan, nga, lahat ito ng gastos, karpintero, sila nga ang tumulong. Tapos pag may content, pagkain. binibigyan siya, binabayaran naman siya ng mga sponsor. May sponsor po niyan, pero mga 1M lang. Oo. Ito po ay 3.5 million yan. Mm. 3.5 million po yan. Sabi niya, tingnan yung Batalero family kung saan nang galing dati. Tapos ngayon mapagmataas Hindi na. ako nanunumbat. Kasi ginawa nila sa room, sa Rapitol po. Bakit ganun? Sino pa yung tao nakatulong? Yung paang ipapahiya ninyo. Ano yan? Gusto niya kumawala. Prueba po, Papasikat din siya. katunayan, na tinulungan po namin sila sa kanilang kahirapan at kawalan. Sabi daw, ganun talaga sabi nga ang langaw pag nakadapo sa kalabaw, mas mataas Ito yung na bahay sa ko, mga kalabaw. kaibigan, Kaya ha? mahirap din talaga tumulong. Yung bahay ko po, maganda pa kay Beyonce. Yan. Para malaman niyo po yung bahay ko. Maganda pang bahay ni Beyonce. Oh. Saka ako mga to. Kung babaeng to. Si Papa Jack pala, tsaka si DJ ka. Ano talaga? Na rin sila? Ngayon ko lang nalaman. So, ibig sabihin, hiwalay na to si Papa Jack? Bakit may jowa ba yan siya? May asawa na to siya dati. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung sila ba talaga. Hindi ko makakita sa dami. Para po sa ating lahat, mga kalingap, mga kaibigan. Saan ba yun? Busog. Hello po, host. New friend is from Canada. Hello po. Isayaw mo kaya ako dito sa kalsada. Shout out from Canada. Isayaw mo. Canada. Ayaw mo yata eh. Kain po tayo. Kumusta ang weather? Maulan po, maulan.
Makulimlim at mahangin, malamig. Kain po. Anong oras na dyan, madam? 1:22 ng hapon. Ang dali. Ano na po dito? Ang tawag dito? 1:23 ng hapon. Kami naman dito ay alas 5:30. 5:30 AM? Madaling araw? Uy, pardon? Madaling araw na pala dyan. Sa Canada? Canada! Manonood tayo. Nasaan ba yung comment? Nawala. Saan ba yun? Hindi ko mahanap. Umaga pala sa Canada ngayon. Ano gusto mo na yan? Lasa eh. Nay, hindi ko na nga kaya. Saan ba yun? Nawala. Tagal ba ako? Uy, 30 minutes. Ayun, hindi pala sa ano. Good morning sa Canada. Nag-lockdown sa Senado dahil sa ano ni... Madaling zombie na sila? Nag-lockdown sa Senado kasi yung ayaw ni away ni ano. Yan, ano Pilipino? Sinabi mo pa, ang Pilipinas ay singgulo ng ano. My home. Ito pa panoorin natin yung main sport. Main sport! Nanonood muna tayo. May snow pa rin po ba sa Canada? Pasummer na. Ay, pa-summer. Pa-summer na rin ba sa Canada, ma? Wala na. Okay. Ano na rin. Ang gala yung plan ko eh. Parang parehas rin sa atin ng Nevada. Kaka-start lang ng summer. Ay, buti sa inyo summer na dyan. Pero matindi sa kanila talaga every year. Spring pa Mataas lang ang dito. ano. Parang dito sa atin din. Spring na daw sa kanila, parehas pala sa atin. Pero matindi sa kanila every year talaga ang taas ng yelo. Oo. Yun lang. At tayo hindi naman laging ganun, di ba? Oo. Pwede pala ito eh. Sarap Ano? Sa atin din. Sarap Spring pa dito. Uy, pardon. Uy, pardon. Sorry. Nabasag ako eh. Wala kang pakialam kasi. Ano kaya, baby? Oo, sobra.
Oo, sobra minus 30 degrees dito. Ay, grabe naman yung kalamig. Buti naman dito, hindi na magaganyan. Diyos mayo. Naglamig yan. Pag ganyan, minus 30 degrees. Uy, na. Hey. Sa amin nga dun sa bahay, hindi pa nag-ano yun ha. Kahit ganitong weather na. May nagtanong sa akin saan daw to. Ano yun? Nag-private, hindi pa sa ano ko nagtanong. Ay, nandito. Ngayon, upakan natin. Tawag na. Ganun. Ha? Wala. Wow. Oh, tegre ka, kakain mo na. Ano ba yun? Ano ba to? Nandito po ako ngayon sa Budapest, sa Hungary. Pero actually, hindi naman po talaga Budapest ang punta ko eh. Sa Bucharest po talaga ako pupunta, kaso nagkamali ako ng sakay ng eroplano. Ay, sana all. Late na po nung na-realize ko. Tapos, nahiya naman ako sa mga paano tao sa naman yun? paligid. Baka sabihin nila, row 4 ako, hindi masyadong brainy. Kaya ito po ngayon, pinangatawanan ko na. Ano to? So Ba't instead na nasa Bucharest ako, bigyan niya? nandito ako ngayon sa Madam Sisi ka Budapest. pa. Maganda Ah, naman Sisi. po. Ano? Sisi. Pwede na. Madam Hi, Sisi. guys. Ah, Nandito po ako ngayon Sandali, sa sure. Budapest, sa hindi na Hungary. sure. Pero actually, hindi naman po talaga Budapest ang punta ko eh. Sa Bucharest po talaga ako pupunta, kaso nagkamali ako ng sakay ng eroplano. Late na po nung na-realize ko. Tapos, nahiya naman ako sa mga tao sa paligid, baka sabihin nila, row 4 ako, hindi masyadong brainy. Kaya ito po ngayon, pinangatawanan ko na. So instead na nasa Bucharest ako, nandito ako ngayon sa Budapest. Maganda naman po. Pwede na. Kahit na magkilog. Kaya na tayo. Sasakyan natin. Hindi naman pala ganun kabilis, so hindi siya scary. Babaga lang siya. Sino yan? Si Carl Jack. Si DJ Carl at si Papa Jack. Namamatay ako! Saglit lang, ayaw ko tumingin! Oh my God! Grabe. Tapos ah? Oh, pakyat na. Hindi nakakit pa. Oh, wala na yan. Dadaan na lang yan. Sila pala? Oo, Kala ko hindi niyan ko si... alam. Dikit ako sa mga pinag. Sige, sige, dikit ka lang dyan. Pare, Kung may... Mer iyak ako. Makakadikit ka ba? Wala pa namang nag-ano na. Ano yan eh? Ano to? Monetize ka na ba, ano, Sir... Sir Nel Media TV? Monetize ka na. Oo, madam. Sa akin monetize na ako, kaso nawala. Ito, oh! Yung sinasabi, may after mataasan ng boses. Ano ang ginawa sa kanya kasi? Ewan ko din. Hindi ko alam. Generation C. Parang tanga to si Bato. Our Tingnan mo. Generation Mabubuang ng mga ano sa ano? Pili. Our country free. Alright. Yun po. Let Grabing kababalaghan Ay, na yun Diyos sa... ko. Ang bobobo. Ang mga bata po ngayon, sad to say, huwag kayong magagalit sa akin. Ako, maraming batang magagalit siguro, pero pasensya na kayo. You are weak. Kakaloka ang Pilipinas. Hindi kayo katulad nung panahon namin. Buisit ka lang sa Pilipinas. Hindi Totoo. kami iyakin. Hindi daw yan.
Buisit na mga memes. Iyakin. Hindi. Oh my God. What the fuck, Pilipinas? Me trying to act after may nalaman. Ay, Diyos ko Lord. Pilipinas. Kumusta na? Inulam ko sa kanino pag uwi ko. Yung chicharon. Ah, paborito rin pala ni Ate Dina. Happy birthday Kobe. pala. Sabi Ayun niya, ako. oo, masarap yan. Sausaw mo sa suka. Ganun na ginawa ko, Ate Lins. Sabi ko sa'yo eh. Kakaiba rin kayo eh. Yeah. Ako pag nanonood ako, di ako nakakatulog sa buisit. Ay, sinabi mo pa mga Uy, kung ano, hatakin ka lang sa puso dyan. Huwag mo pinagpapansin mo. high blood ka lang dito sa mga nangyari dito sa mga kauwian, yung mga flood control, nakalimutan na dahil sa mga kaartihan. Huwag mo pinagpapansin yung mga ganyan. Naku. Yung mga kaartihan ng mga Senado, tingnan mo, ay Diyos ko, iwan ko, ang gulo-gulo ng Pilipinas. Napakagulo. Ito. Mr. Chairman, Yung buhay Public pa si, Estate Authority yung buhay pa si Authority Marian. is worlds apart from field invest or whatever it is. Ito. Shut up! That's why I lost my temper, Mr. Chairman. Public Estates Authority is worlds apart from field invest or whatever it is that he was mouthing. It implies that I was a member of the board of directors of a private company. I have never been so. Be careful with what you say to this committee. I stand corrected. You should be. Mr. Chairman, I most Gragan para humbly ano? request for this committee Kawawa ang mga to mahirap sa consider atin. this Diba? witness Totoo. in Kawawa contempt talaga. of court for deliberately misleading this committee and for Kawawa ang particularly Pilipinas. denigrating Hindi yung my mga nakaupo, integrity kundi and yung my mga- moral character. You're a graduate of the Ateneo Law School and a registered lawyer. Why am I not impressed? Ano ba ibang argumento maisip sa utak mo? Gusto mo, kaya ayaw mo pakinggan. Kung ayaw mo pakinggan, di umalis ka sa korte. Alis na nga po sana ako kaya lang... Granted. You're questioning my authority. Walk out. I walk out of the meeting. Buti nalunok ko pa. And I might die. Para siyang si Duterte. Alam mo, sayang to si Marian. Siya si Duterte na babae. And I might survive. And then I will get rid of them. Certainly will Ang not dami natuwa nung namatay any yan. senator insulting me just because my opinion happens to For be different sure. from his. Yeah, yung mga against. Oo. Will you please stop Pero, smiling and looking magaling at your siya. cell phone? If you're not listening to my speech, please step out. Go! Ganun talaga. 30 libro ang sinulat ko. Yan, lahat na yan. Insulto ako ng aking mga kapwa, senador. Mga intitero. May asim pa rin si Tanda. Shut up! Malupit ang mga banat na ito eh. Shut up! Ha? Ha? Sige po, ingat. Ingat po kayo. Shut up. That's why I lost my temper, Mr. Sabi niya, Chairman. loading. Public Estates Authority is Maraming may worlds gusto apart dito from sa field kanya eh. invest or Oo. whatever it is that he was Gusto ko to si mouthing. Miriam kang banat eh. Para siya nga si Duterte. Ito ang pinaka tahimik pero ano din pala to eh. Judas. Judas din pala to. Oo. Ano yan? Noon pa yan eh. Dito Magponse malis-alis and no? really. Ang tanda-tanda na yan. Ano bang ginagawa niya sa Senado? Yeah. Ayaw pa niya magpahinga? Diyos ko. Isa pa to. Diyos ko Lord, nakakaya to. Panyatang to. Ito, isa pa to. God. Paulit-ulit na lang to. Nakagana-gana sa politika sa atin. Yung
Pag gano'n ako. Ayan, umalis tuloy. Sinayawan ko. Siyempre, na-mute eh. Wala ang siya narinig sa pinagagawa. Ah. Antay mo pag may viewer, sasayawan ko. I-unmute mo nga kasi. Oo, eh, ganyan no. Ayan. May tao na, sumayaw ka na. Saan? Wala na, umalis na. Umalis na siya. Tumingin lang siya.
Don't like doing anything. I just wanna lay on my bed. Sapa. Sapa. Bilib ba sa akin yung kapitbahay natin? Bakit? Kahit daw tamad ako, kahit tambay ako, nakakapundar daw ako. Tapos nagtanong siya sa akin, saan daw nanggagaling yung pera? Hindi niya alam, may jowa akong OFW eh. Pinagmamalaki mo pa. Ay, syempre, may jowa akong OFW eh. Mapadalan mo ba ako ulit? Ha? Oo ah. Yan. Naawa naman ako sa'yo pag hindi kita mapadala. Siyempre wala nga akong trabaho. Kaya sa'yo lang ako aasa sa mga padala mo. Di ba? Paano kasi? Panay, kwan mo lang. Panay, pupupuk mo lang dyan. Hindi ka naghanap ng diskarte na kapatin ka man. Siguro. Every month naman, sure naman sa akin yung 20,000 na padala mo eh. Ba't pa ako maghanap ng trabaho? Di ba? Pero hindi ka naawa dito sa akin. Naawa din. Pero, siyempre, love mo naman ako. Di ba? Hanggang awa ka lang. Pero hindi ka naghahanap ng diskarte. Love mo naman nga ako, di ba? Swerte ka na sa akin. Saan ka pa makakahanap ng gwapong jowa, di ba? Pero may hangganan yung love ko. Kahit tambay ako, nakakapundar daw ako. Tapos nagtanong siya sa akin, saan daw nanggagaling yung pera ko? Hindi niya alam, may jowa akong OFW eh. Pinagmamalaki mo pa. Ay, syempre, may jowa akong OFW eh.